It's all about having fun, Michael. And we all know here in YouTube and Alak tutorials, Monday night Alak tutorials. It's all about having fun, Michael. We live everybody. My name's Manong, Jireh. I'm here with RC. Hindi na ako ribbon. Balik na ako sa RC. Ang ihalo natin ngayon ay sunrise. Ano ba kailangan ng sunrise? Siyempre kailangan mo ng sun. Hindi, kailangan natin ng alak. Kasi alak tutorials nga naman to. Ang alak namin ngayon, mojito. Mojito. Sabi ng taga 7-Eleven, tequila daw to eh. So, tequila daw to. Move on na tayo sa gin. So, kailangan natin ng lime juice. Saan na may lime juice? Nandito sa akin. Yan, lime juice. Tapos kailangan natin ng orange juice. Hinalo na namin isang pitchel. Yan, very good. At kailangan natin ng Sprite, mga kaugoy. Sprite. Yan, ito muna Sprite namin. Intermission ka muna. Sige, ang intermission natin, 2 ounces ng tequila, bago. Nasa kanya pala yung ouncer, no? Hinugasan niya. Hindi nga rin pala ano. 2 ounces of tequila or mojito, kung ano mo tawag. Basta yan. Basta ito. The one from Mexico. Galing to sa Mexican drug cartel. May gusta. Ano yun? May gusta. Sa Mexico ba yung maraming patay? Yun, yung mga skull. Yung The Day of the Dead. Oo. Ang hilig nila sa mga bungo, no? It's the Day of the Dead. Kumbaga, parang ano yun sa atin, araw ng patay. So, Day of the Magkaiba yun sa atin, araw ng patay natin, November eh. Sa kanila? Sa kanila, parang Araw-araw. din. Pero hindi, may parang festival kasi yung the Day of the Dead nila. So, masaya sila na may patay? Hindi, sineselebrate lang nila na, di ba ngayon sa Coco, it's the day when their dead loved ones come to visit them, kaya they celebrate it. Sa atin, balik na naman, tayo ang bibisita sa patay. Sila yung patay, bibisita sa kanila, tayo bibisita sa patay. Di ba ang galing? Mas. So, kailangan natin ng 3 ounce ng lime juice, bago. Lime juice. 1, 2, 2, 3, 5 ounces of tang. Tang orange yan. Tang orange pala yan, ha? Nasabi na ba natin tang orange? hindi pa ata. Orange. Nasabi lang natin orange juice eh. 1, Pero tang orange yan. Anong ginagawa mo? Putang ina mo, ginagawa mo! As you can see, sabog na po ako. Ang lalim ng dahilan na yun. Very good. So ito, kailangan natin ng yellow. Yellow! Brace for impact yellow! Hindi ka ng best friend. Oh no! Basa-basa na sila! They're all wet. Nahulog! Don't you mean to milkshake? So yung mga secretions na yellow sa akin naman, like yellow din yan, pinatunaw lang. Tulad nun. Still cold na ito. Basta Lad ang nyo. voice malamig. Okay, go. Ilagay mo na sa mga ano natin. Kinisama na, asam ka na! Shake thoroughly! Lagay mo na ng mga, yung mga base natin. Pero, we gonna put some ice. Isipin mo, yung yellow na ginagamit nila pang benta, kinukuha lang pala nila sa CR. Ha! Hindi naman sa pinag-overthink kita, pero mali mo lang, di ba? Yung tubig na ginamit pang gawa ng yelo na ginagamit mo sa inuman ay galing pala sa gripo ng CR. So, tanungin niyo yung mga nagtitinda. Malalaman niya pag may buhok-buhok, ganon. So yan, kalahati. Sprite. Lalagyan mo ng Sprite yung baso. Tapos, lagyan mo ng... Uy, mukhang ihi. Mukhang Ayun no, mukhang ihi. Ilang oras mo na pinipigil yung ihi mo, tapos wala ka pang ininom na tubig. Ganyan yung kulay na ihi, di ba? Mas madilaw pa, pero yeah. Yung hindi ka pa umiinom ng kahit anong tubig simula pagkagising mo ng umaga. Naging Always drink your water. Shoutout kay James Estaban. Sakit ng tiyan ko sa kakatawa. Bakit? Thank you! Natuwa ako sa mga kalokohan namin. Very nice, ha? Salamat! Salamat sa'yo. Salamat na natutuwa ka, natatawa ka. It's always good to know na may natutuwa sa mga ginagawa namin. Shoutout kay Jeremy Ortiz. Thank you, Gplanasquad. Heart, sama-sama pa rin sa 2022. Red heart, blue heart.
Ano pa ito mga red hearts and blue Hindi hearts? ko alam, basta keme-keme na Can nila. you explain? Tsaka yung why mga red yellow heart hearts, and yung blue mga heart? green hearts, ang dami iba. Ako personally yellow heart kasi favorite color ko yellow. Ako kasi heart lang, basta heart. Gusto mo yung heart? Ayan na. So, Salamat! Salamat! Ito Siyempre, na. sama-sama pa rin tayo sa 2022. Parang mas madilaw yung sayo. Eh kasi hindi pa ako umiihi eh. Hindi, dahil sa... Umihi ka na doon. Dahil sa ilaw. Di ba dito mas mukha siyang yellow? Kasi yellow lang suot ko. Tapos dito, ano siyang dark. Mariana's Trench. Okay, let's go! Test! Sana hindi maging kulay green. Okay siya. Tama lang. Parang juice. Marang juice yung nalalasahan ko sa kanya. Parang Hindi ko lasa yung alak. lasang-lasa kaya yung lime. Siguro dahil nag-blend na siya dun sa orange. Paano? Nag-blend sa orange. Nag-blend na siya sa orange. Okay, ganun pala yung meaning ng blend. Nag-blend na siya. So kung may explain kayo halo, nag-ganun. Sign language. Joke lang. Bagong sign na. So, Parang ka lang umiinom ng juice. Parang ano lang, same lang doon sa gin pong. so rating time ay ikaw. 8.7. Bakit? Okay lang siya na parang juice, pero hindi ko trip. Hindi ko trip yung pagka-juice niya. Lasa siyang juice and hindi ko trip yung pagka-juice niya. Tikita-kiray ko. So ayun, okay lang naman siya. Hindi lasa yung alak. Pero, yeah, ayun. Yun ang masabi ko, 8.7. Okay lang naman yung materials, yung ingredients na ginamit. Materialis. Para sa akin mga kaunggoy, 9 flat. Nakapasok siya sa realm ng mga 9 rating kasi masarap siya. Para sa akin masarap siya. Sobrang sarap niya. Ayun nga, nakaka-air freeze. Air freeze, hindi brain freeze kasi wala akong brain. Kasi hindi na ako nag-iisip eh. Kasi hindi ako nag-iisip eh. Hashtag sorry liver in the comments, mga syempre. Drink responsibly. Ayun nga, suggest kayo ng mga iba't pang halo. We're open to suggestions sa mga iba pang halo. Lalo na yung mga MP coffee, baka meron kayo. Naghahanap baka kami. may gusto kayong matry namin, ma-rate namin. Naghahanap kami ng MP Coffee drink na pitchel. Kasi may gusto kami matry eh. Kapitchet. May mga naghahanap ng pitchel na MP Coffee. May mga gumagawa eh. Kaya nag-aantay ako ng ganun. Yung masarap pa, kailangan yung masarap. Meron ako naisip. Like, Akala mo mahal na mahal yun ng isa't isa, siya rin yung mundo mo? like, comment, share, and subscribe, bago! And that's the bottom line. Because RC said so and Because my like, comment, and subscribe and Shout out nga pala sa comment of the day. sino kaya yung hayop na yan? Sino kaya yung putragis na yan? Siya! Peace!